3551. That's it, okay. So 8 11, and first job is 8 o'clock, okay. 4435 tab, start 8 tab, finish is 11 tab, 0.10 tab, 0.3 tab. Alrighty, second job is 4534 slash 4647 tab, start 11 tab, oh my gosh, wait, 11 tab, finish is 1610 tab, 0.10 tab. That's it. So 10 4631 tab, start 10 tab, 0.30 tab, finish at 16 tab, 0.10 tab, 0.3 tab. 11 Friday, today here by my side. Oh, you got 2 jobs. Well done. Oh, actually, you got 3 jobs. Wow. Okay, 7:30, 11:30. Hi guys! Nandito na naman ako sa truck. Ngayon, nandito ako sa loob ng truck. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko nililinis ang loob ng truck. Ayan siya guys. May bed siya. Ayan yung bed niya. Ayan. Ayan, nandito ako sa bed. So guys, ayan, kukunin ko lang, parang punas-punas ko lang dyan, dito, yan, punas-punas, tapos kunin ko yung mga papers, ayan, papers, tsaka, ito, dito lang to, tsaka maglalagay ako ng gloves sa hands ko, tapos meron akong antibacterial, at tsaka ito yung panglinis ko, spray, tapos meron akong antibacterial here. So, ayun guys. Teka. Han, can you give me the what? The green They were wet. antibacterial, the spray? Oh, I'm doing something, honey. Okay. Alright. Just can go down. Huh? I can go down to get it. Oh, okay. I don't know what is this. Ah,
This is for his papers. So, thank you, ha. So, ito yung antibacterial na ini-spray ko, yung Glen 20. Ayan. Ayan siya. Ito ang ginagamit ko dito. Ayan guys, mag-start na tayo magpunas-punas. I-spray ko siya. Ganyan. Tapos punas-punas lang. Ganyan. Ayan. Pinupunas-punasan ko siya. Ayan, see, diba? Malinis na siya. Tapos, ito yung huli na gagawin ko. I-spray ko yung antibacterial niya na matag nito. Disinfectant. Ito, Glen Dettol. Yan. Ano siya? Mabango siya. Parang ang tawag nito, yung basta pang-spray siya na antibacterial na parang pang bedroom din. Yung may flavor siya. Mabango siya guys. Mabango siya. So yun yung ano ang spray. Ito ako sa bed. Yan. Ito na yung papers. So, yan. Yan. Pagkatapos nito, punas lang. Spray, punas. Tapos, dalawang spray siya, guys. Kasi, ito yung una. Yung protection niya. Basta yan, spray. Tapos, yung huli is antibacterial. Yan, mga spray, mga upuan. Yung, lalo na yung steering wheel. Yun. Yan ang gagawin ko guys, punas-punas lang habang si Mr. is at saka yung isang driver, ayun sila guys, ayun, nasa ba sila, ayun yung driver na isa, si Harry, ayun si Harry pangalan niya, magano siya ginagawa nila yung makina, si Habi nandoon din, asa na ba guys, kita niya, ayun yung fix nila yung mga makina guys. Every week yan, ginagawa. Ako naman is parang sama-sama din lang ako. Tapos yun, wala naman akong, hindi naman makalabas. So na ano din ako sa bahay. Nilinis ko naman yung bahay na malinis na. Since dalawa lang kami ni Mr., diba? So hindi gaanong sabihing makalat talaga o maraming gagawin. Yun, sumasama ako dito para matulungan natin si Happy. Punas-punas lang naman to guys. At saka ang very important is makuha ko yung mga papers kasi yun din ang isang ginagawa ko din sa bahay, yung mga papers. Tinutulungan ko din siya.